Hello po sa ating lahat and welcome to my YouTube channel. So, ngayong araw na to, masaya ako and excited ako kasi kung mababasa niyo yung title ng video na to, alam niyo na yung dahilan kung bakit. So, ngayong araw na to, mag-unbox tayo ng new 27-inch iMac 2020 5K Retina display. So, yun nga, dumating na ngayong araw yung package na pinakahihintay ko. So, kaya ako masaya kasi ang tagal bago dumating tong shipment na to. Parang 35 days magmula nung na-order siya hanggang sa na-deliver siya dito sa bahay. So, ang daming dinaanang proseso, ang daming requirements na kailangan sa customs, nagbayad pa ako ng import tax, and nagkaroon pa ng problema sa delivery ng Air 21 kasi pinasa ng UPS sa Air 21, parang partner nila ang Air 21 kasi. So, nagkaroon ng problema pa sa delivery, and then kailangan ko pang pumunta dun sa branch dito sa amin sa Air 21 para na i-confirm. And then, yun, ngayong araw na to na-deliver na dito sa bahay. Kaya masaya ako kasi excited na buksan to. So, tagal na proseso. Pangalawa, it's actually safe to assume na yung iMac 2020 na to is the very first iMac 2020 dito sa Pilipinas. And imagine, ikaw yung mag-unbox nun, di ba? So, it's actually safe na sabihin gano'n kasi kung titignan mo ngayon sa mga Power Mac centers, ang lahat na naka-display pa lang na iMac nila doon is yung model ng 2019. So, bakit ko alam kasi galing ako doon. Nagtanong-tanong ako last 3 months ago and wala talaga silang, kahit nga 2019, wala silang stock doon eh. So, kaya safe talagang i-assume na ito yung first na unit kasi galing pa to ng country of origin factory niya sa Ireland. So parang 35 days bago nakarating sa Pilipinas. So ganun katagal yung proseso kung mag-order man ng mga Power Mac centers dito sa Pilipinas. Kaya ako nasabi din na ito yung unang unit dito sa Pilipinas kasi kaka-release lang to ng Apple nung last August this year. So parang October ngayon, so October, September, August, 3 months pa lang siya out of the market. And pangatlo, kung bakit ako excited kasi it's actually my first iMac computer. And bukod dito sa MacBook Air 2017 ko, ito yung first iMac computer ko. And it's quite ironic kasi first computer ko siya, first iMac computer ko siya. And at the same time, ito yung last na model na nirelease ng Apple sa iMac series nila. So from year 2012 ngayong hanggang 2020 ngayong taon na to, ito yung last na series ng iMac nila. Bakit? Kasi magkakaroon ng great transition sa processors ng Apple sa mga computers nila. So from Intel processors, magkakaroon sila ng transition into their own processor which they call Apple Silicon. So ito na yung last na Intel. So I hope they save the best for the last sa iMac na to. So ayoko nang patagalin pa to. Gusto ko lang i-unbox to. Tara, samahan nyo ako i-unbox to. So ngayon, i-unbox na natin to. Pero bagong lahat, bago ko i-unbox to, ayusin ko muna tong mesa ko. Kasi dito na natin ililipat yung iMac computer na to. So dito na rin ako mag-unbox. Kasi I didn't expect na yung 27-inch na to is so big. Kung makikita nyo yung comparison ng mukha ko, di ba? So, i-unbox na natin to dito. So, ayusin ko lang to. Then, i-unbox na natin to. Woo! I'm excited! Yan yung normal na setup ko pag nagtatrabaho ako. So, ngayon, itong MacBook Air ko, mapapalitan na yan ng iMac 2020. So, actually, bago ako nagkaroon ng iMac 2020, nakasulat yan lahat dito sa aking 2020 goals sa papel na to. Ang una doon is, kung nakikita nyo, iMac 5K Retina 27-inch 2019 model niya nung una, pero ginawa ko na siyang 2020 kasi ayun, lumabas na yung iMac 2020. So papalitan ko lang to. Diyan tayo mag-unbox ngayon. So let's go, i-wrap up muna natin to. So yun, naayos ko na kung saan tayo mag-unbox nitong iMac 2020. So, bubuhatin ko lang dito, titignan natin kung kakasya siya sa frame ng camera kasi sobrang laki nito. So, wait lang. Ayan. So, kasya ba? Ang laki-laki na ito.
Wait lang, paano ba? Dito na ako sa gilid. So, doon na lang tayo mag-framing. Ayan, ayan. So, sana hindi ka mahulog. Kasi medyo mabigat din siya. 31 pounds siya. So, nasa, ano din to, 15 kilograms. So, kunin ko na yung pambukas ko. Then, buksan na natin tong iMac 2020 na to. So, yun. Nakuha ko na yung pangbukas ko. So, malaki yung box. Kaya malaking gunting din yung kinuha ko. And medyo inatras ko na kasi hindi talaga siya kakasya sa ano eh, sa screen frame ng camera. So, ito na, i-unbox na natin yung iMac 2020 na nakakarating ngayon. So, ayan, silyadong-silyado. And, ayan, ewan ko kung nakikita nyo pa ako. So, chinek ko, wala namang bukas. Kasi, yun ang nakakatakot. Pero, thank you kasi hindi naman siya nabuksan so far. So, ayan, supposed to be cutter to kasi kahon to eh. So, okay, buksan natin. So, konting background lang habang nag-unbox tayo. Actually, itong iMac 2020 na to, supposed to be gift ko siya sa sarili ko kasi 1 year na ako sa home-based job ko. Pero wala talaga akong mahanap dito sa Pilipinas na iMac 2019. So, yun. Kinausap ko yung creative director ko kung pwede niya akong orderan. Woo! Okay. So, tama. Ito yung harap. Siyempre, gusto ko makita niyo yung pinaka-the best na side. Hindi ko nabuksan dito. Wait lang. So, yun. Nag-order ako sa creative director ko. And kasi nga, gusto ko 12-month financing sana dito sa Pilipinas. Kaso wala talaga silang custom build. Wala din silang stock. Kaya kinapalan ko talaga yung mukha ko. And then, sabi ko sa creative director ko kung pwede pa-order ako, ganyan. And then, babayaran ko na lang, ikaltas nila sa sahod ko. So, for 12 months, kakaltasan nila yung sahod ko for 10,000 to 11,000 pesos maybe. And sabi ko, sagutin ko na lang yung shipping papunta dito. And after week, bigla na lang ako nagulat and nagpaluha kasi sabi ng creative director ko, okay lang, basta mag-work ka lang mabuti, ibibigay namin sa'yo yun, babayaran na namin, company na mismo magbabayad. So, kaya ito, andito na to ngayon, so nagbayad na lang ako ng tax, sila na rin yung sumagot ng shipping, and ito na yung iMac 2020 na hinahanap ko. Yung tinanong ko na binigay sa akin na hindi ko alam kung anong nagawa ko, ba't ako nagkaroon ng free, parang free na to eh, free iMac. So, ito na, i-unbox natin, bubuksan ko na. So, ito na, kaya sabi ko, ito yung gusto kong ipakita sa inyo kasi ito yung pinakamagandang side ng box. So, 27 inch to, so medyo malaki. So, ibaba ko lang yung karton. So, iwan ko na lang ko dito. So, wait lang. Woo! Ito na nga! So, ito na yung iMac 2020 27 inch. So, papakita ko lang sa inyo saglit yung mga specs niya para maniwala kayo. So, ito na yung pinaka-box niya. So, tinanggal ko na siya dun sa karton niya kanina. And, ayan. Ito yung sa likod. Ayan, silyadong-silyado pa siya. Mamaya, bubuksan natin. And kung makita nyo, ito yung actually makikita mo na agad yung specs neto dito. So, wait lang, i-focus ko lang. Kung makikita nyo dito, ang nakalagay is iMac 27 inch, 3.8 GHz, 8 GB RAM, 512 memory, which is yung SSD, and then Radeon Pro 5700 XT, which is 16 GB yung ano niyan, video card niya, then standard glass. So yan yun, andyan na lahat yun. So buksan na natin tong box na to. So ito na nga, i-unbox na natin siya. So alisin ko na yung seal niya dito, which is ito yun, ipipeel off mo lang to.
Okay. So yan, fresh na fresh pa. Yun o. Yun! Alis ko na. Woo! Saan yung harap na ito? So, ayun, baliktad na naman tayo. So, ito yung harap niya. So, ito na. Ang iMac na pinakahihintay-hintay ko. So, sa loob ng karton, meron ulit siyang karton which is very minimalist. Ang lalagyan niya packaging galing sa Apple. So, nandito lahat ng mga peripherals. So, buksan muna natin to. So ito yung dito lahat ng peripherals niya. So, designed by Apple in California, which is basically ginawa siya sa Ireland, which is yung origin country niya kung saan siya minanufacture. So, alisin mo lang itong box na to. Yan, slide mo. Yun! Straight to the point. So, meron tayong Magic Keyboard. Ayan. Basically, nagkamali ako dito. Hindi ko in-order yung may number pad keys, which is yun sana. Mas maganda yun. Pero, ito na yun eh. So, ito yung Magic Keyboard. Sobrang gaan. As usual, from Apple. And then, ito. Yung Magic Trackpad ko. Since I'm a designer, so yung trabaho ko, kinakailangan talaga ng multi-gestures. So, nagpadagdag ako ng trackpad, Magic Trackpad. Ayan. And then, syempre, hindi mawawala ang ating Magic Mouse. Ayan, napakagaan. So, ang downside lang ng design na to is yung charger niya nandito. Which is, pag nalobat siya, hindi mo siya pwedeng gamitin kasi i-charge mo siya dito. So, yun lang yung downside ng Magic Mouse nito. Pero overall, sino bang may pakialam, di ba? Apple product yan eh. And then, we have here the components. Ayan, meron tayong free na USB-C cable para sa mga pang-charge ng device. And then, nandito yung ating meron dito, syempre, Paperworks. Ayan, so, iMac, yan, manual niya, whatsoever, paper. And then, syempre, stickers, hindi mawawala. And then, meron tayong free microfiber cloth, panglinis ng screen. Ito. Ayan. So, basically, yun lang naman yung laman nung lahat ng to, yung box na to. So, meron kang Paperworks dito, stickers, free fiber cloth. And then, meron tayong Magic Mouse dito, which is very useful. And then, Magic Trackpad. Yan, babalik ko lang para doon tayo sa main event. Okay? So, babalik ko lang itong mga to dito. Okay. Grabe. Sobrang gaan. Yan, so papasok ko na. Yan. Unboxing and then boxing. Yan, so andun lahat yon. Papagilid ko na to. Dito na tayo sa main, yung mismong computer na to. So, I hope walang basag to since galing pa to ng Ireland. Pinunta pa siya sa Amerika. And then sa Amerika, sinip siya dito sa Pilipinas, which is bago dumating dito sa bahay namin, na harap pa siya sa customs, which is sa Pampanga. And then, dito na! So, alisin natin ito. Yun o. So, sa mga mag-unbox ng ganito, be careful kasi dito sa styro na to, nandito yung kanyang power cable. So, make sure na hindi nyo ito itatapon basta-basta. Kasi, andito yung kanyang power cable. So, alisin yung sticker na to, and then, kunin nyo yung power cable. Ito na siya. Then, tingnan natin. Ayan. So, basically, actually, pwede mo nang gamitin to as cover niya eh. Pero, bago pa lang dumating to, bumili na ako ng cover niya. So, eto na! Woo! Yung ating iMac 2017 siya. So, nakawakan ko na siya. Woo! So, laki niya. Okay. So, hindi na ako mahirapan sa work ko kasi MacBook Air, 13-inch lang yan. Ito, 27-inch na to. So, alisin ko na tong, this is the most satisfying part
pag-unbox. So, ayaw kong hawakan yung screens niya kasi magkakaroon ng fingerprint marks. Kaya mag-iingatan ko yun. Nakaka-satisfy, diba? So, ayan, napakinggan ko na lahat ng plastic niya. And look at this beast. What a beautiful computer. So, basically, ito na yon. So, ang feature niya pa rin, same pa rin siya. Magmula nung ni-release nung year 2012, same pa rin ang design. Pero, ang pinaka-major updates na itong computer na to is nasa loob. Okay? So, SSD na siya. Gaya ng sabi ko, this computer is i7 10th Gen Intel processor, which is the last Intel processor ng iMac series. And then, 8GB RAM siya, which is customizable siya, which is papakita ko sa inyo mamaya sa likod. Pwede siyang i-upgrade up to 128 gigs of RAM. And then, yung kanya video card, which is 16GB Radeon Pro 5700 XT. Ayan, so pwede rin siyang pang gaming, pang render, lahat na. Okay, kaya itong beast na to. So, and then yung camera niya, 1080p na. And then, yung audio recording niya is studio record na rin, which is yung mga naka-install na rin sa MacBook Pro 2020. Nilagay na rin dito. And ang wala lang dito sa iMac 2020 na to, kung makikita nyo to, ayan o, nakikita yung aking ring light kasi ang in-order lang sa akin is yung standard glass, which is, ito, glossy siya. Pero merong isang version nito which costs you $500 upgrade para maging nano-textured glass siya. Ibig sabihin nun, pag nano-textured glass siya, tumatalbog yung ilaw, so nagre-refract yung mga lights, so hindi makikita yung ring light na yan, unlike this one. Pero para sa akin, masyadong overkill yung upgrade na yan kasi andito lang naman ako sa indoor, gagamitin ko siya sa indoor, so walang masyadong ilaw kundi yung aking room lights lang. So okay na sa akin yung standard glass ng iMac 2020 na to. So tignan natin yung sa iMac RAM ports niya sa likod. So makita ko sa inyo. So ito yung sinasabi ko na RAM ports na pwedeng i-upgrade. So aalisin ko lang itong plastic na to. And then may pipindutin kang button dito, which is yung nakikita nyo yan. Pipindutin mo yan, andito na yung RAM. So pwede mo nang i-upgrade yan gamit yung custom na mga RAMs na pwedeng bilhin sa Amazon. So andito rin yung kanyang power button. And then ang kanyang mga ports, which is audio, SD card. Okay? Apat na USB ports. No? Medyo nag-blur na yan. And then, dalawang Thunderbolt C cable. And then, 10 gigabit Ethernet port. So, pwedeng sa mabilisang multimedia file transfer na to. So, yun. So, ayan. Naibalik ko na sa setup yung aking mesa. And, dati, di ba, MacBook Air yung nandyan. Ngayon, iMac 2020 na. So, isi-set up ko na lang siya mamaya. So, sinet up ko muna siya dito sa mesa ko and then i-on ko na lang siya mamaya. Kasi, i-confirm ko pa kung okay siya sa 220 line volts or hindi. So, kailangan kong i-confirm yung kung dual volt siya or kung hindi. So, just to be safe, ayoko namang i-on to and then sasabog lang, di ba? So, napakamahal yan. And ayokong masira lang siya dahil lang dun sa ignorance na hindi mo alam kung dual volt siya or 220 or 110. Kasi ang daming nagkakamali. Ang daming devices na galing abroad tapos sinaksak agad tapos sumasabog kasi hindi nila tinitignan mabuti yung specs niya. So nakita ko kasi doon nakalagay 125 volts. So nag-aalangan ako kung dual siya or 110 lang talaga siya. So yun. So ayun, tatapusin ko na yung unboxing video ko na to. So I hope nag-enjoy kayo sa in-unbox ko na iMac 2020. So by the way, this is my first unboxing video and hindi lang siya basta-basta kung anong unboxing kasi iMac 2020 yung in-unbox natin. So thank you sa panonood and kung nagustuhan nyo to and more contents about iMac 2020, please hit like and subscribe na rin. And hindi ako masyado nagpo-post pero I hope na enjoy nyo yung content na to. Peace out and God bless.